Dagol! Ang haptita, Tanya! Tita, Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. May bago ng winner sa Pilipinas Got Talent Season 7. At siya ay walang iba kundi kababayan ni Tita Tanya mula sa Etibac. Si Ricardo Cadabero o mas kilala bilang Cardong Trumpo. Siya ang hinirang na grand winner. Ang kanyang talento ay ang pagpapaikot ng trumpo. Kala ko pagpapaikot ng babae. Damay na naman ang sibilyan. Kakaiba ang kanyang estilo, ang kanyang mga trumpo. Pinapadaan niya sa mga sinulid. Pinapaikot niya sa kanyang daliri. At kung ano-ano pa. Talagang nagpamangha ito sa mga hurado at sa mga online voters. Kung kaya't sa huli, nanaig ang talento ni Cardong Trumpo. At siya ang nakakuha ng grand prize na tumataginting na 2 million pesos. Ang trumpo ay isang tanyag na larong Pinoy. Yari ito sa kahoy na hinugis pabilog na parang itlog at meron din itong pako sa dulo. Pinapaikot ito gamit ang 1 metro ng lubid o di naman kaya ng sinulid. Ikaw, kabisyo, marunong ka bang maglaro ng trumpo? Maglaro ng babae, mga driver dyan. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Cardong Trumpo, Bisik. Morning call. Morning, Tis. Kabisyo, feel good morning! Monday ta karon, matraffic ba? Maulan? Amping ta June 23, 2025. Sa oras na 7:33, kasama niyo pambansang Angkol Dagol! Tao ba nang dahilan ko bakit ka nanonood ng radyo? Ang pambansang Tita Tanya Chinita. Tita, siya si Tita Max. Ganda ko Chinita. Yan si Tita Max. With the pambansang Senior Mang Kanor! Teka lang. Galing yan talaga ni Uncle Efren. Efren, hindi yung bilyarista. Cardong Trumpo yun. Pare ko yun. Pare ko yun. Porke nanalo, pare mo na. No, Mang Kanor. Si Mang Kanor Parang credit grabber talaga to. Oo, at saka take advantage. For your information, kababata ko yung kami magkasamang maglaro ng trumpo dyan sa Cavite. Sample. Paano pumorma? Ganyan lang yan. Hindi naman ako makikita eh. Ano yan, babae? Pag ganun yung kamay mo. Oo nga, ba't ganyan? Siyempre bubuksan mo. May tatargetin. Tatargetin mo, kanya may liligawan ka, tatargetin mo rin. Tutusukin mo. Hindi naman ganyan yung forma eh. Ano to? Ayan, congratulations, Cardong Trumpo. Galing ni Kuya Cardo. From Dasma, Cavite. Siyempre. Wow, talented talaga mga taga-Etibac. Of course. At saka loyal kami. Okay, trumpo yung pinag-usapan, guys. Loyal kami sa aming bayan. Ayan. Marunong ba ang Tanya probinsya. maglaro ng Oo, trumpo? naalala ko nung elementary days. Alam ko magpaikot. Kasi lahat ng kapatid ko lalaki. So yung pressure sa'yo na matuto ka magtrumpo. Tsaka tatay ko nagagawa siya ng trumpo.
Wow. Tatay. In Hi, fairness, Tay! in fairness, hindi ako marunong magtrumpo. Mm-mm. Ay, napaikot konti, pero hindi talaga yung isang pitik mo lang iikot agad. Di ako marunong sa ganun. Oo. May mga It takes practice, kababata tol. ako. Yes, Oo. totoo yan. Minsan, paa mo pa yung matatamaan ng pako. Di ba? Pero mong kanor, galing mambola niya ni Uncle. Mag-joke lang siya. Pwede Pag basketball tumawa na ka- nilaro eh. Mambula, basketball. Hindi trumpo. Bula. Napapaikot din naman pa. Mas malaking bilog pala yung gusto niya. Bulabog pa rin, bulabog. Galing. Pero deserve ni Mang Carding. Sino ba si... Cardo! Kahit sino-sino na lang. Tawag namin dyan Carding. Close niyan kami eh. Ay, oo nga, no. Pagka... Carding. Carding. Diba? So imagine sa talent mo ng pagtutrumpo, nanalo ka ng 2 million. Sino bang mag-aakala na si tatay sa edad niyang Tsaka yun? ina-expect niya, sabi niya, napanood ko Oo. yung testimonial niya yung testimony niya na, ano ba yon? Ano sinabi niya? Ikaw nang sabi eh. Sabi niya, hindi niya na-expect kasi mukhang nakalimutan na sila ng lipunan eh. Especially yung Gen Z ngayon. Ang laruan na ngayon, babae. Oh, hindi yan pinapaikot? Yung trumpo? Yung babae? Napaikot naman. Yung trumpo? Yung babae. Ay, nako! Kaya pala tinali lang Yung trumpo. yung babae. Binakuran. Yung trumpo? Ay, yung babae. Yung trumpo. Kaya pala. Ano na eh. Anong ano na? Bilog. Bilog. Yung ano? Yung trumpo? Yung babae. Uy! Totoo yan. Ginawa kang ganun eh. Sa kamay eh. Ano? Pinisil. Pinisil. Yung trumpo. Alam niya. Yung babae. Pinisil din. Sa trumpo? Sa babae. Ay, pero yun na nga, nalimutan na ng yung larong Pinoy na yan. Sa age natin, sa era natin. Huwag niyong kalimutan na sino mag-aakala na yung trumpo na yan ay magpapabago sa buhay ni Diba? Uncle Cardo Oo. na yan. Naalala Congrats po. Naalala ko nung bata tayo, umaten tayo birthday party, may mga magician na may top, di ba? May trumpo. Ma-amaze na tayo, pero yung totoo, dati pa lang, nilalaro na ng mga tatay, lolo natin yan. Correct. Nilalaro na Yung nila. trumpo! Yung babae. Panamana talaga, pinamana. Yung babae. Yung trumpo. Ay, ito na. Wala naman. Tugtog muna tayo. Hanggang alas 9 pa po tayo dito yan sa station number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Mason!